Ama naming Diyos na buhay at makapangyarihan, lumalapit kami sa iyong banal na presensya na may pusong mapagpakumbaba at puspos ng pananampalataya, sapagkat ikaw ang Diyos na nagpapagaling, ang Diyos na nagbabalik, ang Diyos na bumubuo sa mga wasak, at ang Diyos na nagbibigay buhay sa mga bahagi ng aming pagkatao na matagal ng sugatan. Sa liwanag ng iyong kabanalan, inilalapit namin ang aming katawan, isipan, damdamin, alaala at espiritu. At buong pagtitiwala naming inilalagak ang lahat sa iyong mga kamay na tapat at hindi nagkukulang. Kinikilala namin na ang kagalingan ay hindi lamang pisikal, kundi ganap, malalim at umaabot sa pinakapinagmumulan ng aming pagdurusa. Sa pangalan ni Jesus, itinatayo namin ang awtoridad na ipinagkaloob mo sa amin bilang mga anak ng Diyos, at buong tapang naming ipinapahayag na ang anumang sakit, karamdaman, kahinaan, trauma at pagkasira na hindi nagmumula sa iyo ay walang kapangyarihan na manatili. Ipinapahayag namin ang pagbasag sa bawat tanikala ng karamdaman, bawat salitang negatibo na itinanim laban sa aming kalusugan, bawat sumpa na nagdulot ng paghina ng aming katawan, at bawat lihim na takot na nagpalala ng aming kalagayan. Sa pamamagitan ng dugo ni Jesus, pinawawalang bisa namin ang lahat ng atas ng kadiliman na naglalayong magnakaw ng lakas, pag-asa at buhay. Espiritu Santo, puspusin mo ang bawat hibla ng aming pagkatao. Dumaloy ka na parang banal na langis na nagpapaginhawa sa mga sugat na hindi nakikita, nagpapalakas sa mga butong ng hihina at nagbibigay liwanag sa mga isipan na nabibigatan. Hinihiling namin na ang iyong presensya ang umabot sa mga alaala ng sakit, sa mga sandaling puno ng luha at sa mga panahong halos sumuko na kami, at doon mo ihayag ang iyong kapayapaan na higit sa anumang pagkaunawa. Hayaan mong ang iyong tinig ang pumalit sa ingay ng takot at panghihina. Panginoon, ikaw ang aming pastol at wala kaming kakapusin. Sa mga luntiang pastulan ng iyong katotohanan, pinahihiga mo kami upang magpahinga, at sa tahimik na tubig ng iyong biyaya, kami ay muling pinalalakas. Ibinabalik mo ang aming kaluluwa at pinapatnubayan mo kami sa landas ng katuwiran, alang-alang sa iyong pangalan. Kahit kami ay dumaan sa lambak ng karamdaman at panghihina, hindi kami matatakot sapagkat ikaw ay kasama namin. Ang iyong pamalo at tungkod ang nagbibigay sa amin ng katiyakan at proteksyon. Sa kapangyarihan ng pangalan ni Jesus, inuutusan namin ang bawat karamdaman na umatras, ang bawat impeksyon na matuyo, ang bawat abnormalidad na bumalik sa tamang kaayusan, at ang bawat bahagi ng aming katawan na naapektuhan ng sakit na tumugon sa disenyo ng Diyos. Ipinapahayag namin ang buhay sa aming dugo, lakas sa aming mga laman, linaw sa aming isipan, at katatagan sa aming damdamin. Hindi kami umaayon sa ulat ng takot, kundi tumatayo kami sa ulat ng Panginoon na nagsasabing kami ay pinagaling sa pamamagitan ng kanyang mga sugat. Ama, nililinis mo ang aming kalooban mula sa galit, sama ng loob at hindi pagpapatawad, sapagkat batid namin na ang mga ito ay nagiging pinto ng karamdaman. Pinipili naming magpatawad, hindi sa aming sariling lakas, kundi sa lakas ng iyong pag-ibig na dumadaloy sa amin. Pinipili naming pakawalan ang mga sakit ng nakaraan, ang mga salitang nakasakit, at ang mga karanasang nagdulot ng sugat sa aming pagkatao. Sa pagpapatawad, tinatanggap namin ang kalayaan at kagalingang nagmumula sa iyo. Sa larangan ng espiritual na pakikipaglaban, itinatayo namin ang pader ng pananampalataya laban sa bawat atake ng kaaway na naglalayong pahinain ang aming katawan at isipan. Pinapawalang bisa namin ang bawat kasinungalingan na nagsasabing wala ng pag-asa, wala ng lunas at wala ng pagbabago.
Ang katotohanan ng Diyos ang aming pinanghahawakan at ang katotohanan iyon ang nagpapalaya at nagpapagaling sa amin. Ang mga anghel ng Diyos ay aming tinatawag upang maglingkod, magbantay at magdala ng banal na lakas sa bawat bahagi ng aming buhay. Panginoon, turuan mo kaming makinig sa iyo, sundin ka at magpahinga sa iyong mga pangako habang ang proseso ng kagalingan ay patuloy na gumagawa. Hindi kami nagmamadali, hindi kami nawawalan ng pag-asa at hindi kami sumusuko sapagkat batid naming ikaw ay tapat sa iyong salita. Ang aming paghinga ay pinupuno ng iyong buhay, ang aming pagtulog ay binabalot ng iyong kapayapaan at ang aming paggising ay sinasalubong ng bagong lakas na nagmumula sa iyo. Ipinapahayag namin na ang kagalingan ng Diyos ay hindi pansamantala kundi ganap, hindi mababaw kundi malalim, at hindi limitado kundi umaapaw. Ang aming katawan ay templo ng Espiritu Santo at sa templong ito ay nananahan ang kapangyarihang nagbibigay buhay. Kaya kami ay tumatayo sa pananampalataya, may pasasalamat sa puso at may papuring umaagos sapagkat ang gawain ng Diyos ay patuloy na kumikilos kahit hindi pa namin nakikita ang kabuuan. Ang aming buhay ay patotoo ng iyong kapangyarihan at habag. Kung naniniwala kang tinatanggap mo ang kagalingan habang ikaw ay nananalangin, i-type sa mga komento. Ako ay pinagagaling ng Diyos sa bawat bahagi ng aking pagkatao. Hayaan itong maging iyong personal na pahayag ng pananampalataya at pagtanggap sa gawaing nagpapagaling ng Panginoon sa iyong buhay. Ama naming makapangyarihan at banal, kami ay patuloy na nananatili sa iyong presensya, nagpapakumbaba at umaasa sa iyong walang hanggang pag-iingat. Ikaw ang aming kublihan at tanggulan, ang aming matibay na muog sa panahon ng panganib at kaguluhan. Sa ilalim ng iyong mga pakpak, kami ay nagtatago, at sa lilim ng iyong kapangyarihan, kami ay nananatiling ligtas. Kinikilala namin na sa mundong puno ng hindi nakikita at nakikitang laban, ikaw ang aming pangunahing depensa, ang aming sandata at ang aming tagapagtanggol. Sa pangalan ni Jesus, itinatayo namin ang banal na bakod ng dugo niya sa paligid ng aming buhay, aming pamilya, aming tahanan, aming gawain at bawat bagay na ipinagkatiwala mo sa amin. Ipinapahayag namin na walang sandatang binuo laban sa amin ang magtatagumpay at bawat dila na umaakusa laban sa amin ay aming pinatatahimik sa pamamagitan ng katotohanan ng iyong salita. Ang bawat lihim na plano ng kaaway ay nahahayag at napapawalang bisa bago pa man ito magbunga ng kapahamakan. Ama, inuutusan namin ang bawat espiritu ng takot, pangamba, panlilinlang at pagkawasak na umatras sa aming teritoryo. Wala silang legal na karapatan na manatili sapagkat kami ay tinubos na ng dugo ni Jesus. Ang aming isipan ay hindi pagmamay-ari ng kadiliman kundi ng liwanag ng Diyos. Ang aming tahanan ay hindi lugar ng kaguluhan kundi santuwaryo ng iyong presensya. Ang aming puso ay hindi tirahan ng pangamba kundi luklukan ng iyong kapayapaan. Panginoon, ikaw ang aming pastol at hindi kami mawawalan. Kahit kami ay dumaan sa lambak ng anino ng kamatayan, hindi kami matatakot sapagkat ikaw ay kasama namin. Ang iyong pamalo at tungkod ang umaakay at nagbibigay katiyakan. Sa gitna ng anumang banta, alam namin na ang iyong presensya ang aming tunay na seguridad. Hindi kami nagbabantay mag-isa sapagkat ang mga anghel mo ay inuutusan mong magbantay sa lahat ng aming lakad upang kami ay hindi madapa. Pinapaging banal namin ang aming tahanan sa pangalan ni Jesus. Ang bawat sulok nito ay nililinis ng iyong liwanag. Anumang espiritu ng alitan, galit, pagkakawatak-watak o lihim na impluensya ng kadiliman ay aming pinalalayas. Ipinapahayag namin na ang aming tahanan ay tahanan ng panalangin, pag-ibig at pagkakaisa.
Ang kapaligiran nito ay puspos ng Espiritu Santo, at ang bawat pumapasok dito ay makararanas ng iyong kapayapaan. Ama, inilalagay namin sa iyong mga kamay ang aming paglabas at pagpasok, ang aming paglalakbay at pagtigil, ang aming mga plano at hakbang. Ikaw ang gumagabay sa aming mga paa upang hindi kami mapahamak. Ang iyong liwanag ang tanglaw sa aming landas, at ang iyong karunungan ang naglalayo sa amin sa patibong ng kaaway. Kung may bitag man na inilatag sa aming daraanan, ito ay nasisira bago pa namin marating. Sa larangan ng espiritual na pakikipaglaban, tinatayuan namin ang aming sarili ng buong baluti ng Diyos. Ang sinturon ng katotohanan ay aming isinusuot, ang baluti ng katuwiran ay aming tinatanggap, ang kalasag ng pananampalataya ay aming itinatayo laban sa nagliliyab na palaso ng kaaway. Ang helmet ng kaligtasan ang nagbabantay sa aming isipan, at ang tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos ang aming sandata sa bawat pagsalakay ng kadiliman. Ipinapahayag namin na ang anumang nakatagong plano laban sa aming kalusugan, kabuhayan, relasyon at ministeryo ay walang kapangyarihan. Ang bawat sumpa na ipinadala laban sa amin ay bumabalik sa wala at nawawasak sa ilalim ng autoridad ni Jesus. Ang aming buhay ay tinatakan ng Diyos, at ang tatak na ito ay hindi mabubura ng anumang puwersa ng kadiliman. Panginoon, turuan mo kaming maging mapagmatyag, ngunit hindi mapangamba, maging maingat, ngunit hindi alipin ng takot. Ang aming pagtitiwala ay hindi nakasalalay sa aming kakayahan, kundi sa iyong katapatan. Habang kami ay nananalig, ang iyong kapayapaan ang nagbabantay sa aming puso at isipan. Sa bawat hamon, kami ay nananatiling matatag, sapagkat ang aming pundasyon ay ikaw. Pinupuri ka namin, sapagkat ikaw ang aming tagapagtanggol na hindi natutulog. Habang kami ay nagpapahinga, ikaw ay patuloy na kumikilos. Habang kami ay tahimik, ikaw ay nakikipaglaban para sa amin. Ang iyong kapangyarihan ang aming kalasag, at ang iyong presensya ang aming kanlungan. Kaya kami ay nagpapasalamat ng may buong pagtitiwala, sapagkat alam naming kami ay ligtas sa iyong mga kamay. Kung naniniwala kang ang Diyos ang iyong tagapagtanggol at kublihan, i-type sa mga komento, "Ako ay ligtas sa ilalim ng proteksyon ng makapangyarihang Diyos." Hayaan itong maging iyong personal na deklarasyon ng pagtitiwala at pananampalataya sa patuloy na pag-iingat ng Panginoon sa iyong buhay. Ama naming Diyos ng kapayapaan, kami ay patuloy na lumalapit sa iyo na may pusong uhaw sa iyong presensya, sapagkat ikaw ang pinagmumulan ng tunay na katahimikan na hindi kayang ibigay ng mundo. Sa gitna ng ingay ng buhay, sa gitna ng bigat ng mga alalahanin, at sa gitna ng mga laban na hindi nakikita ng mata, ikaw ang tinig na nagpapatahimik sa aming kaluluwa. Inilalapit namin sa iyo ang aming mga isipan na pagod, ang aming mga pusong sugatan, at ang aming mga damdaming nabibigatan, at buong pagpapakumbaba naming hinihiling na balutin mo kami ng iyong banal na kapayapaan. Sa pangalan ni Jesus, aming itinatayo ang autoridad na ibinigay mo sa amin upang itaboy ang bawat espiritu ng kaguluhan, pagkalito, pagkabalisa at takot. Ang mga ito ay walang lugar sa aming buhay, sapagkat kami ay tinawag upang mamuhay sa liwanag at kaayusan ng Diyos. Pinapawalang bisa namin ang bawat bulong ng kaaway na naglalayong guluhin ang aming isipan, magnakaw ng aming pahinga at wasakin ang aming katahimikan. Ipinapahayag namin na ang kapayapaan ni Kristo ang maghahari sa aming puso at maghahawak sa aming pag-iisip. Espiritu Santo, dumaloy ka na parang banayad, ngunit makapangyarihang hangin na nag-aalis ng bigat sa aming dibdib at naglilinis ng kalituhan sa aming isipan. Hipuin mo ang mga bahagi ng aming pagkatao na patuloy na binabagabag ng mga tanong, pangamba at alaala ng kabiguan.
Ibalik mo ang katahimikan sa mga lugar na matagal nang binabagyo ng emosyonal na sakit. Hayaan mong ang iyong presensya ang maging espasyo kung saan kami ay maaaring huminga ng malalim at magpahinga ng lubos. Panginoon, Ikaw ang aming pastol at sa iyong paggabay ay dinadala mo kami sa tahimik na tubig. Doon kami ay muling pinalalakas, hindi sa pamamagitan ng ingay, kundi sa pamamagitan ng katahimikan ng iyong presensya. Ibinabalik mo ang aming kaluluwa kapag ito ay napagod at pinatitibay mo ang aming loob kapag kami ay pinanghihinaan. Sa iyong pag-ibig, natututo kaming magtiwala kahit hindi namin nauunawaan ang lahat, at sa iyong katapatan, natututo kaming maghintay ng walang takot. Ama, pinipili naming bitawan ang kontrol na matagal naming hinawakan. Pinipili naming ihinto ang labis na pag-aalala sa mga bagay na hindi namin kayang baguhin. Inilalagay namin sa iyong mga kamay ang aming kinabukasan, ang aming mga mahal sa buhay, ang aming mga desisyon at ang mga bagay na hindi malinaw sa aming landas. Habang kami ay nagpapasakop, ang kapayapaan mo ang pumapalit sa aming pagkabalisa at ang iyong katiyakan ang pumupuno sa aming kawalan ng katiyakan. Sa larangan ng espiritual na pakikipaglaban, aming ipinapahayag na ang kapayapaan ay sandata laban sa kaaway. Kapag kami ay nananatiling payapa, ang kanyang mga plano ay nawawalan ng lakas. Pinapawalang bisa namin ang bawat espiritu ng pagmamadali, pagkaubos at panloob na kaguluhan na naglalayong itulak kami sa maling desisyon. Ang tinig ng Diyos ang aming sinusundan, hindi ang presyon ng mundo, at ang tinig na iyon ay laging nagdadala ng kapayapaan at liwanag. Panginoon, turuan mo kaming mamuhay mula sa loob palabas, hindi mula sa panlabas na pangyayari papasok. Hayaan mong ang aming katahimikan ay magmula sa aming relasyon sa iyo, hindi sa kawalan ng problema. Kahit may unos sa paligid, hayaan mong ang aming loob ay manatiling tahimik sapagkat alam naming ikaw ay nakaluklok at may ganap na kapangyarihan. Ang iyong presensya ang aming angkla na hindi matinag ng anumang alon. Ipinapahayag namin na ang aming mga relasyon ay pinupuno ng kapayapaan. Ang mga salitang aming binibigkas ay nagdadala ng buhay, hindi hidwaan. Ang aming pakikinig ay nagdadala ng pag-unawa, hindi galit. Kung may sugat man na nagdulot ng distansya, hinihiling naming ang iyong kapayapaan ang maging tulay ng pagkakasundo. Ang aming tahanan ay puspos ng katahimikan. Ang aming mga pag-uusap ay ginagabayan ng pag-ibig at ang aming mga desisyon ay pinangungunahan ng iyong karunungan. Ama, salamat sapagkat ang kapayapaang ibinibigay mo ay hindi tulad ng kapayapaang iniaalok ng mundo. Ito ay matatag, malalim at nananatili kahit sa gitna ng pagsubok. Habang kami ay nananatili sa iyo, ang aming isipan ay binabantayan, ang aming puso ay pinatatatag, at ang aming espiritu ay pinapalakas. Hindi kami inaapi ng takot, hindi kami nilalamon ng pangamba sapagkat ang iyong kapayapaan ang naghahari. Ipinapahayag namin na ang aming buhay ay magiging patotoo ng katahimikan sa gitna ng kaguluhan, liwanag sa gitna ng dilim, at pag-asa sa gitna ng kawalan. Ang aming kapayapaan ay magsisilbing tanda ng iyong presensya sa aming buhay. Sa bawat hakbang, kami ay maglalakad ng may katiyakan, sapagkat ang Diyos ng kapayapaan ay kasama namin at hindi kailanman lalayo. Kung ikaw ay naniniwalang tinatanggap mo ang kapayapaan ng Diyos sa iyong puso at isipan, i-type sa mga komento, "Ako ay nababalot ng kapayapaan ng Diyos na higit sa anumang pangunawa." Hayaan itong maging iyong personal na deklarasyon ng pananampalataya sa katahimikan at katiyakang nagmumula sa Panginoon.
Ama naming Diyos na bukal ng lahat ng pagpapala, kami ay patuloy na nananatili sa iyong banal na presensya na may pusong nagpapasalamat at umaasang tatanggap ng iyong masaganang biyaya. Ikaw ang pinagmumulan ng bawat mabuting kaloob at bawat ganap na handog. Ang lahat ng aming taglay ay nagmula sa iyo, at ang lahat ng aming aasahan ay nakasalalay sa iyong kabutihan. Sa pagpapakumbaba at pananampalataya, inilalapit namin sa iyo ang aming pangangailangan, ang aming mga pangarap at ang aming mga mithiin, at hinihiling naming ibuhos mo ang iyong pagpapala ayon sa iyong perpektong kalooban. Sa pangalan ni Jesus, ipinapahayag namin na kami ay mga anak ng Diyos na may mana sa kaharian. Hindi kami itinakda upang mamuhay sa kakulangan, kundi sa kasapatan at kasaganaan na nagmumula sa iyo. Pinapawalang bisa namin ang bawat espiritu ng kakapusan, kahirapan at pagkalugmok na naglalayong itali ang aming buhay sa limitasyon. Ang bawat sumpa ng kakulangan mula sa nakaraan ay aming pinuputol at isinasailalim sa kapangyarihan ng dugo ni Jesus. Ipinapahayag namin na ang aming kabuhayan, aming gawain at aming mga proyekto ay pinagpapala at pinapalago ng iyong kamay. Panginoon, ikaw ang aming pastol at hindi kami mawawalan. Sa iyong paggabay, kami ay dinadala sa lugar ng kasaganaan kung saan ang aming kaluluwa ay nasisiyahan. Inihahanda mo ang hapag sa harapan ng aming mga kaaway at pinapahiran mo ng langis ang aming ulo, ang aming saro ay umaapaw. Ang iyong kabutihan at awa ay sumusunod sa amin sa lahat ng aming lakad at sa iyong presensya kami ay nananahan ng may kagalakan at pagtitiwala. Ama, hinihiling naming pagpalain mo ang gawa ng aming mga kamay. Ang aming pagsisikap ay huwag maging walang bunga at ang aming mga plano ay maitatag sa matibay na pundasyon ng iyong karunungan. Kung may mga pintuan na dapat isara, isara mo ng malinaw. Kung may mga pintuan na dapat buksan, buksan mo ng walang makapipigil. Ang bawat oportunidad na mula sa iyo ay aming tatanggapin ng may pagpapasalamat at ang bawat hindi mo kalooban ay aming iiwan ng walang panghihinayang. Sa espiritual na pakikipaglaban, ipinapahayag namin na ang pagpapala ng Diyos ay hindi maagaw ng kaaway. Anumang plano ng kadiliman upang hadlangan ang aming pag-unlad ay aming pinapawalang bisa. Ang bawat espiritu ng inggit, paninira at lihim na pagsabutahe ay walang kapangyarihan laban sa mga pinagpala ng Diyos. Kami ay tinatakan ng kanyang pabor, at ang pabor na iyon ay nagsisilbing kalasag sa gitna ng anumang pagsalungat. Espiritu Santo, turuan mo kaming maging mabuting katiwala ng iyong mga pagpapala. Huwag mo kaming hayaang maging mapagmataas o makalimot sa pinanggalingan ng aming tagumpay. Ang aming puso ay manatiling mapagpasalamat, mapagbigay at handang maglingkod. Habang kami ay pinagpapala, kami rin ay nagiging daluyan ng pagpapala sa iba. Ang aming buhay ay maging patotoo na ang kabutihan ng Diyos ay umaabot at dumadaloy sa maraming tao. Panginoon, pagpalain mo ang aming tahanan ng kasaganaan hindi lamang sa material na bagay kundi sa pag-ibig, pagkakaisa at kalusugan. Ang aming mesa ay hindi mawawalan ng pagkain. Ang aming tahanan ay hindi mawawalan ng kagalakan at ang aming puso ay hindi mawawalan ng pag-asa. Ang aming mga anak at mga susunod na henerasyon ay makikinabang sa mga binhi ng pananampalatayang aming itinanim. Ang aming angkan ay makararanas ng pagbabago at pag-angat dahil sa iyong katapatan. Ipinapahayag namin na ang aming pananalapi ay nasa ilalim ng iyong pamamahala. Ang bawat utang ay may hangganan at may solusyon. Ang bawat kakulangan ay pinupunan ng iyong kasapatan. Ang aming isipan ay binibigyan mo ng malikhayang ideya, tamang diskarte at bukas na pinto. Kami ay hindi alipin ng pera,
kundi mga tagapangasiwa ng biyayang nagmumula sa iyo. Ang aming pagtitiwala ay hindi sa kayamanan, kundi sa Diyos na nagbibigay ng kakayahang lumikha ng kayamanan. Ama, salamat, sapagkat ang iyong pagpapala ay may kasamang kapayapaan at hindi nagdadala ng kapahamakan. Habang kami ay lumalago, kami ay nananatiling nakatanim sa iyong presensya. Habang kami ay umaangat, kami ay mas lalong nagpapakumbaba. Ang aming tagumpay ay hindi para sa aming sariling kaluwalhatian, kundi para sa iyong pangalan. Sa lahat ng bagay, ikaw ang aming inuuna, at sa pag-una sa iyo, ang lahat ng aming pangangailangan ay nadaragdag. Kung ikaw ay sumasampalataya na tinatanggap mo ang masaganang pagpapala ng Diyos sa iyong buhay at pamilya, i-type sa mga komento, "Ako ay tumatanggap ng pagpapala at pabor mula sa Panginoon." Hayaan itong maging iyong personal na pahayag ng pagtitiwala sa kabutihan at kasapatan ng Diyos na kumikilos sa iyong buhay. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ikaw ang pinagmumulan ng bawat tunay na tagumpay. Kami ay patuloy na lumalapit sa iyo na may pusong handang magpasakop at may espiritong puno ng pananampalataya. Kinikilala namin na ang tagumpay na nagmumula sa iyo ay hindi lamang panlabas na pag-angat, kundi panloob na pagbabago. Hindi lamang pagkamit ng layunin, kundi pagtupad sa iyong kalooban. Sa iyong presensya, kami ay tumatayo bilang mga mandirigmang espiritual, hindi umaasa sa sariling lakas, kundi sa kapangyarihan ng iyong espiritu. Sa pangalan ni Jesus, ipinapahayag namin na kami ay higit pa sa mga mananagumpay sa pamamagitan niya na nagmamahal sa amin. Anumang laban na kinakaharap namin sa aming kalusugan, sa aming tahanan, sa aming gawain, sa aming isipan ay hindi mas malaki kaysa sa Diyos na aming pinaglilingkuran. Pinapawalang bisa namin ang bawat espiritu ng pagkatalo, panghihina ng loob, at pagdududa na naglalayong hadlangan ang aming pag-usad. Ang bawat kasinungalingan na nagsasabing hindi namin kaya ay aming tinatanggihan at sa halip ay tinatanggap namin ang katotohanang kaya namin sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa amin. Panginoon, ikaw ang aming pastol at hindi kami mawawalan sa bawat laban. Ikaw ang nauuna at naghahanda ng daan. Kahit kami ay dumaan sa lambak ng pagsubok, hindi kami mananatili roon sapagkat ikaw ang umaakay sa amin patungo sa tagumpay. Ang iyong pamalo at tungkod ang gumagabay at nagtatanggol sa amin. Inihahanda mo ang hapag sa harapan ng aming mga kaaway at sa gitna ng oposisyon ay itinataas mo kami bilang patotoo ng iyong kapangyarihan. Ama, turuan mo kaming magtiis at manatiling matatag. Ang tagumpay na mula sa iyo ay bunga ng pananampalataya, pagsunod at pagtitiyaga. Kapag kami ay pinanghihinaan, paalalahanan mo kaming ang proseso ay bahagi ng iyong paghubog. Kapag kami ay natitisod, itaas mo kami muli at ituwid ang aming landas. Hindi kami susuko sa gitna ng hamon, sapagkat alam naming ikaw ay gumagawa sa likod ng bawat sitwasyon para sa aming ikabubuti. Sa espiritual na pakikipaglaban, ipinapahayag namin na ang bawat demonyong atas laban sa aming kapalaran ay winawasak. Ang bawat hadlang na inilagay upang pigilan ang aming pagtawag ay inaalis sa pangalan ni Jesus. Ang aming isipan ay hindi alipin ng takot, kundi nakatuon sa katotohanan. Ang aming puso ay hindi nabibihag ng panghihina, kundi pinalalakas ng pag-asa. Ang aming mga paa ay matatag sa landas na itinakda mo, at ang aming mga kamay ay pinapalakas upang tapusin ang gawaing ipinagkatiwala mo sa amin. Espiritu Santo, puspusin mo kami ng banal na tapang at karunungan. Bigyan mo kami ng malinaw na direksyon sa bawat desisyon. Kapag may mga pintuang kailangang katukin, gabayan mo kami. Kapag may mga laban na kailangang harapin, patatagin mo kami.
Ang aming tagumpay ay hindi nakasalalay sa pagkakataon kundi sa iyong paggabay. Ang iyong presensya ang aming kumpiyansa at ang iyong salita ang aming batayan. Ipinapahayag namin na ang aming mga pangarap na nakaayon sa iyong kalooban ay magkakaroon ng katuparan. Ang bawat binhing itinanim namin sa pananampalataya ay mamumunga sa tamang panahon. Ang bawat luha na pumatak sa proseso ay magiging bahagi ng aming patutuo. Ang aming mga kabiguan ay hindi magiging wakas, kundi magiging hakbang patungo sa mas mataas na layunin. Sa bawat yugto ng aming buhay, ikaw ang may huling salita. Panginoon, ilayo mo kami sa tagumpay na maglalayo sa amin sa iyo. Ang aming pinakamalaking tagumpay ay ang manatili sa iyong presensya at mamuhay ayon sa iyong kalooban. Habang kami ay umaangat, panatilihin mo kaming mapagpakumbaba. Habang kami ay kinikilala, paalalahanan mo kaming ikaw ang dahilan ng lahat. Ang aming tagumpay ay magsilbing liwanag na magdadala ng iba palapit sa iyo. Kami ay nagpapasalamat sapagkat ang tagumpay ay hindi lamang hinaharap na pangako, kundi kasalukuyang katotohanan sa aming espiritu. Sa bawat hakbang ng pagsunod, may tagumpay. Sa bawat sandali ng pagtitiwala, may tagumpay. Sa bawat panalangin na iniaalay ng may pananampalataya, may tagumpay. Ang aming buhay ay magiging kwento ng iyong katapatan at ang aming bibig ay magpapatotoo ng iyong kabutihan. Maraming salamat sa iyong patuloy na pakikiisa sa sandaling ito ng panalangin. Tunay na isang biyaya ang maglaan ng oras upang manahimik, magnilay at ialay ang ating mga puso sa Diyos. Naway sa sandaling ito ay naramdaman mo ang kanyang presensya, ang kapayapaang umaabot sa kaibuturan ng ating kaluluwa. Habang hinaharap mo ang mga gawain, desisyon at pagsubok sa araw na ito, ipinaaalala ko sa iyo na hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay patuloy na gumagawa sa iyong buhay, ginagabayan ka, pinapalakas ka, at inaaruga ka sa paraang higit pa sa iyong inaasahan. Magtiwala ka sa Kanya, sapagkat alam niya ang landas na pinakamabuti para sa iyo. Kung may dinadala kang bigat sa iyong puso, isang panalangin para sa kagalingan, kapatawaran, direksyon o pasasalamat, inaanyayahan kitang ibahagi ito sa mga komento. Sama-sama nating iaangat ang mga ito sa Diyos na tapat at mahabagin sa pakikinig. Walang hinaing na kanyang binabaliwala at walang luha na hindi niya napapansin. Naway maging isang lugar ito ng pag-asa at pananampalataya, isang komunidad na nagdarasal para sa isa't isa, nagmamalasakit at patuloy na lumalakad kasama ang Diyos. Kung ang panalangin ito ay naging pagpapala sa iyo, hinihikayat kitang i-like, i-share at mag-subscribe upang mas marami pa ang makaranas ng lakas at aliw mula sa Panginoon. Maraming salamat sa iyong oras at bukas na puso. Naway punuin ka ng Diyos ng kanyang kapayapaan, kagalakan at proteksyon sa buong maghapon. Ingatan ka nawa niya, pati ang iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, pagpalain ka ng Diyos at manatili ka sa kanyang pag-ibig.